Yo, what's up mga repakul? At ito, aalis kami. At mag-upload kami ngayon ng bagong CPU para sa recording or sa music. Kasi naglalag na yung computer natin. Kaya ito, maghanap tayo ng bagong CPU. Hahanap tayo ngayon. Let's go! At ayun, wala na nga tayong intro. Nang sa ganun ay makapunta na tayo agad sa ating pupuntahan. Sa Pasig yan tayo pupunta. Pero ngayon nasa Commonwealth pa lang tayo, pa Commonwealth. At inulan pa nga tayo. Pero walang makakapigil sa ating lakad kahit tayo ay nakasakay. Buti na lang at kami ay sinamahan ni His Eloquence. Dahil kung hindi, basa talaga kami. At dumating na nga kami dito. Ayan, pinapakita niya yung power supply ng ating PC. At ipapasok na nga niya siyempre sa karton. Hindi nasa kung saan-saan pa. Ayan, bibilisan na natin. Ayun, hinatid pa nga tayo ni boss. At tamang kwentuhan lang kami habang naglalakad papunta sa ating service. Ang daming tao sa kanila. At andito na tayo sa service natin. Isasakin na natin siya sa likuran. Solo flight lang siya dyan. Wala siyang katabi. At pauwi na tayo. Ayan, ang ganda ng daanan. Kaya videohan natin. Sayang naman. Hindi ko alam kung saan itong lugar na to. Ayun, traffic pa nga. Sobrang traffic ng pauwi kasi rush hour. Kaya wala kaming ginagawa niya kundi manood ng flip top. Kaya naisipan na lang din namin kumain na lang din muna. Siyempre nakakagutom. Ang tagal namin nagbiyahe kanina sa pauwi. Siyempre ito, dito kami sa paborito namin. McDo, baka naman. May sponsor naman ng kahit isang french fries lang yan. Ayan, kwentuhan lang kami ni Viel. At ako, tamang kain lang ng paborito ko. Sarap. At nakarating na kami dito sa aming lugar. At ito na, bumaba na ako ng sasakyan ni Viel. At ina-unbox na ng aming pusa, si Miming. Inunahan na kami mag-unbox. Binabuksan niya na. Ayan, malupit yan eh. Ayan o, aakat pa yan eh. O, tingnan mo. O. Bubuksan na niya. Excited pa siya sa akin. Sinisilip pa yung loob. Ano kaya expects na ito? Matindi ata ito ah. Makapaglaro ata ako Angry Birds dito ah. At ayun, dito na kami sa studio. Ayan, si DJ Marshall. Ako yan, pangantanga. At naisipan namin mag-jam muna. Kasi pagod kami. Hindi ko na muna inasikaso yung PC. Kasi medyo pagod din. At nag-chill lang muna kami. At pagka-uwi nila, ayan, binuksan ko na. Mga bandang alauna to. Alauna ng madaling araw to. Sa aking tabi, sa araw man hanggang maggabi, dahil ikaw prinsesa ng buhay ko, laging magmamahal sa iyo, walang iba, kundi ikaw lamang, gustong makasama sa hirap at ginhawa. Yan o, maliit lang yung kinuha nating case kasi para portable lang din. Kasi masikip din sa studio. Wala rin kasi paglalagyan na malaki. Dati ay wala pa, pero sinubukan na lumarga. Nawalan ng gana, kasi marami sa amin ang kumontra. Sinamahan ng sipag at tiyaga, at lumawak na ngayon ang samahan sa musika. Ito na yung grupo na noon binabaliwala, at handa ng tumigma kapag kami ay bilangga. Bali yung nakuha nating specs ay Core i7 9th Gen
16 gig of RAM. At may built-in naman din siya na graphics. Kaya ito na lang muna sa ngayon. Yun lang, kita-kits ulit. Yo!